Good morning guys, welcome to my YouTube channel and don't forget to like and subscribe. Here at Balilihan Spring. So let's watch the video. Okay. Ang mga fighter, oh. Hey, okay. Oh, punyong kami. Huwag pa media. Si Jen, ang gwapa. Mulot, pada ka dahil. Ako nag 15 ito. Pila? Signal ito. Jamo signal. Mag-live tato. Pero may kalubihan na dito. Grabe. Sa karama mo. Asa na, lapit na yun sa Balilihan, balita, santo ninyo Balilihan, pare. Kaya radio mo sa pilay. Minard. Taka sa rabak ko. Tay kong mami. Shout out to Larry. Lain kay bagong mata to ba niya pag tan-aw niya gibiyaan sa gyapon. Eh banggo ah. Ato, Gian sorry, biyan Gian. Ano may imuha? Ano tayo, apa na natin di pa. Ina tay, kumbe to dyan. Umo screener tayo, pwede mo tayo. Screener suba ba?